Okay, so paano nga ba gumamit ng flash drive? Paano mag-rename? Paano maglagay ng file? Paano mag-format? Ano ba? Basta lahat ng paano when we are using flash drive. Okay. So first and foremost, ang kailangan nating hanapin muna is yung USB ports natin sa laptop or sa desktop natin. So nakikita niyo sa screen, ito mga to. Those are USB ports. Okay. Kapag ang USB ports ninyo, meron siyang color blue na plastic do sa loob. Color blue siya na ganyan. That is USB 3.0, meaning to say, mataas yung transfer rate ng data from flash drive or from any devices papunta sa laptop ninyo. Vice versa. Okay? Next. So, ang gagawin natin is insert muna natin yung flash drive. Okay. So, inserted na siya. Mapapansin nyo, nabasa ka agad ng PC ko yung flash drive natin. Okay? So, the next thing that we have to do, say for example, gusto mong maglagay ng file sa flash drive. Okay? So, ang gagawin lang natin, kunwari, ang una natin gagawin is hanapin natin yung file na gusto nating ilagay doon sa flash drive. Okay? So, pag open natin doon sa flash drive, hanapin natin yung file. Pag nakita natin yung file, right-click lang natin, copy, and then paste. Simple as that. Okay? What if, kunwari, hindi nabasa ng, tag dito, ng PC ninyo yung flash drive ninyo or hindi lumitaw yung pop-up na window ng flash drive ninyo. So, punta lang kayo sa folders. Okay. Punta kayo sa this PC, sabi niya. So, lilitaw siya. Ito yung flash drive natin. Open lang natin. Ganun na siya. Okay. What else? Paano natin i-rename naman yung flash drive natin? Okay. Click natin flash drive, right click, and then rename. Kunwari, ang gusto kong pangalan is yung apelido ko. Okay. Then press enter. So, na-rename na siya. What else? What if gusto natin i-reformat or tanggalin? Kunwari, may virus na gano'n. Pag ini-insert natin sa ibang laptop, di ba? Nagkaka-virus siya. Click nyo lang yung flash drive and then right-click, format. And then, quick format, start. Press start. Okay? May lilitaw na ganyan. Tapos, press OK lang. But in my case, I will not reformat yung flash drive since wala naman siyang virus. Okay? What else? Paano naman natin i-scan kung meron ngang virus yung flash drive natin? Okay? Alam ko meron dito eh. Ayun. Okay? So, sabi niya, scan with Microsoft Defender. So, ang gagawin niyo, click niyo lang yung flash drive, right-click, and then scan with Microsoft Defender. Lalabas na ito. Okay? And then, yung quick scan, click mo lang yon and then start action. Yan. So, i-scan na ng laptop yung flash drive mo. Okay? Titingnan niya kung may virus. So, ganun. And then, how do you eject your flash drive naman? Kasi dati ganito lang mag-eject. Ayan, di ba? Click mo, right-click, and then eject. Okay? What else? Pwede rin dito sa taskbar. Click mo yan. Nandito yung flash drive. Click mo rin. Eject flash drive. Ejected na siya. Kapag lumitaw na itong notification na to dito sa baba, pwede mo nang tanggalin sa pagkakasaksak yung flash drive mo. Okay? So, tanggalin na natin. Okay? So, tanggal na siya. So, that's it. That is how you use your flash drive.